sa piling ng sugatan, dala mo'y paghilom at kalinga. Patuloy ang pag-akos ng buhay, patuloy ang paglipas ng mga taon. Ngunit ang inialay mong buhay ay ako'y na panghabang panahon. Sa gitna ng huli, dala mo ay suyo. Sa gitna ng tagalaw, dala mo ay unlad. Sa gitna ng kawalan, dala mo ay pag-asa. At sa piling ng sugatan, dala mo'y paghirap at kalinga. Sa gitna ng hirap, dala mo ay ginhawa. Sa gitna ng hidwaan, dala mo'y kapayapaan. Sa gitna ng gulo at ng kamatayan, dala mo ay buhay at pagmamahal na walang hanggan. Maraming salamat. Yung pong huling awit po ay ang kumathanon ay ang buong pamilya ni Mindalos Quesada. At ang umawit ay kanyang anak na si Dessa. Ngayon po, bago tayo tumungo sa principal natin ng seremonya ng pagpaparangal, may isa hong particular na gusto naming parangalan sapagkat nitong mga huling araw lamang po ay may dalawang pumanaw na minamahal namin, mga orihinal na miyembro ng Bantayog. Ang orihinal na miyembro po ng Bantayog, maliban sa organizers, ay mga pamilya po ng mga heroes and martyrs. Ang isa po ay si Lucy de la Puente, na kinilalang nanay ng mga aktivista sa Iloilo, at si Tita Telma Arceo, nanay rin ng isang martir, na nagsilbi ng napakatagal bilang pinuno ng Research and Documentation Committee. Sila po yung nananaliksik ng mga pararangalan bago iharap sa ating Board of Trustees for approval. Ito ho ang komite, pinagmumulan lahat ng paghahanda. At sa mga nagtatanong, paano nga ba pwedeng ipasok ang sino mang pangalan na sa tingin nila ay dapat parangalan? Simple lang po ang una, sumulat po ang sino man sa inyo, preferably pamilya, yung kilala diretso, sa Bantayog ng mga bayani sa Executive Director, at sabihin lang kung bakit at kung sino ang mga pwedeng interviewin para doon. Pagkatapos po nun, yung Research and Documentation Committee na pinangunahan noon ni Tita Telma, yun na ho ang mananaliksik. At pagkatapos po nun, dadaan po yun sa dalawang proseso. Kung batay sa dokumentasyon, kung minsan ho kasi talagang alam nating bayani, wala lang ma-interview, walang dokumento at iba pa. Pero kung may sapat na dokumentasyon, ihaharap po yun sa isang komite ng Bantayog. Si JP yata ang head ngayon, no? Sa search committee. Si Rafi Paredes mamaya po. Pag yung search committee po ay nagkasundo, iaangat ko sa Board of Trustees. At sa Board of Trustees po, ang approval po ay unanimous dapat. May mga ilan po tayo mga bayani.
Parang 3 beses bago na-approve. Sapagkat ang punto natin, hindi naman mga ulirat, hindi mga santo ang ating mga bayani. Pero kung minsan, pag may nagre-raise ng tanong, gustong i-clarify, kasi gusto po natin na walang parang controversial na sabi, o bakit kasama po yan? Kaya, paumanhin doon sa iba, lalo na yung medyo na tagalan. May ilan ho naman, wag ho kayong give up kung hindi agad pumasa sa unang pasada, sapagkat ang punto natin, gusto nating para bagang i-maintain yung yung integrity, para hindi masabing ito'y palakasan lang ba yan o emotional lang ba yan. Meron ho tayong batayan sa dokumentasyon na hindi kailangan pong ang dokumentasyon ay dokumento. Pwede pong mga interviews na mga kakilala, no, na magpapatunay sa kanilang, kasi alam naman natin, lahat ng ating mga bayani at martir, hindi naman kumilos tapos nagpapadocument. At saka panahon nun, wala pa hong wala pang cellphone, walang TikTok, at walang mga Facebook at ganyan. So, iba ho ang dokumentasyon nun, kasi nga, pag may dokumentasyon, mas maaga sila mahuhuli, no? Saka baka mapatay pa. Kaya sekreto yung iba. So, yun ho ang isang particular na challenge sa atin. Pero patuloy po, lagi yung sinasabi ng iba, bakit ko konti? Pahirapan po kasi, hindi naman ganun karami ang pera at staff ng Bantayog. Pero nananawagan po kami sa lahat na kung may kilala kayo, hindi sa kailangan kilalang tao, kundi may nakilala kayo, na palagay nyo ay dapat isaalang-alang sa Bantayog na Magayan, please start with a simple letter nominating and why, and then contact number, and then kung sino ang pwedeng ma-interview yung kamag-anak, kakilala. Yun po. So, ang atin pong bibigyan ng konting pag-alala at pasasalamat, malaking utang na loob po, ay si Lucy de la Puente at si Tita Telma Arceo. Tawagin natin ngayon po ang ating kasama sa Bantayog ng mga Bayani, si Susan Makabuwag, ang tagapamahala ng ating museo, para mabigyan ng kaunting pananalita tungkol sa dakilang babaeng tinatawag nating si Tita Telma. Thelma Mirazol Arceo, Tita Thelma to all of us, passed away in her sleep last November 7, 2021. Tita Thelma, mother to Bantayog hero, Ferdy Arceo, is a gentle and courageous warrior for the preservation of freedom and defense of human rights. While we grieve over her passing, we celebrate her life. So many bore witness to how Tita Thelma showed compassion and understanding to persons from all walks of life, never turning anyone who asks for help, understanding people who opted to join the resistance movement against dictatorship, the compassion especially to the unknown who perished during the resistance and were given decent burials. At the downfall of the authoritarian regime, Tita Thelma carried on her commitment by responding to the call to organize the Bantayog ng Mga Bayani Memorial Foundation. The rationale for Bantayog, found in the concept of Dr. Ledivina Carino, is more than ever relevant today, a portion of which states, "Let us honor the Filipino patriots who struggled valiantly against the unjust and oppressive rule of Ferdinand Marcos. Let us build the memorial to those men and women who offer their lives so that we may all see the dawn. For as we remember those victims of authoritarian rule, we shall become more vigilant about preserving our freedom, defending our rights, and opposing any attempt by anyone to foist another dictatorship upon us. In honoring our martyrs, we proclaim our determination to be free forever." Tita Thelma, one of the incorporators,
became the chair of the Bantayog Research and Documentation Committee, the Foundation's duly constituted working group, which verifies the factual basis for the nomination and conducts independent researches and investigations so that the names of obscure, unknown martyrs in remote places may be brought to light. This process gives the martyrs the recognition and dignity they deserve. Tita Thelma would meticulously read, review the documentation on each nominee before submission to the Executive Committee and the Board of Trustees. Bantayog now has 330 heroes and martyrs on the wall. And except for this year's heroes, we can say Tita Thelma has her imprint on each and every one of them. And today, as we honor our martyrs and heroes, we also hold the torch high for Tita Thelma. In her book, Recollection 40, Tita Thelma mentions that she and Tito Reggie found expression of their own grief and comfort over their son Ferdy's passing, in the words of Khalil Gibran, and I read the last paragraph. If the twilight of memory we should meet once more, we shall speak again together, and you shall sing to me a deeper song. And if our hands should meet in another dream, we shall build another tower in the sky. Dear Tita Thelma, as you, Ferdy, and Tito Reggie, hands meeting, are building another tower in the sky, your legacy of commitment for truth and service in the struggle for justice, dignity, and preservation of freedoms will continue to inspire and strengthen us. Maraming salamat po. Mabuhay ka. Maraming salamat, Susan, for that heartfelt tribute ka, Tita Thelma. Ngayon po, dadako na tayo sa main ceremony po. It tends to be brief and formal kasi ito po ang formal honoring po natin. Uulitin ko po, ang sequence po ay ganito. Pag nabanggit na kung sinong pararangalan, we invite all those who came here, direct family or friends, to please stand at the back here. Most of the citations will be read via video of those who could not come here. But if you will be live, please stay there. And after the citation is read, then our guest of honor and our vice chairperson, Bobby De La Paz, will give the plaque to the representative of the honoree, after which one of the representatives will give a response. And after that, please stay and we will sound the gong for all 6 honorees and end with a acclamation ritual na mabuhay ka, ating bayani, at lahat tayo ay sisigaw ng mabuhay. So ngayon po, magsisimula na po tayo. 4 pong bagong bayanit martir na nakaukit sa ating Wall of Remembrance at 2 dati na lang dyan pero binibigyan muli natin ng parangal sa araw na ito. Ang maiksing talambuhay po nila ay nandyan po sa souvenir program, so mababasa po ninyo. So may we now invite the family and friends of Datu Masiding Alonto to please come forward here and stand. Inimbitahan po natin si Vice Chair Bobby Malay at si Secretary Cabral sa unahan po upang samahan ang ating mga honor. Sige po.
Pwede ka na. Okay. Si Dato Masiding Alonto Sr., ang ating trustee, si Rafael Paredes, mula po sa video, ang magbabasa ng citation. At ang kanya pong anak na si Masiding Alonto C. Jr. ang lumipad pa mula sa Mindanao. At sa okasyong ito ay kasama niya ang marami pang taga Mindanao na magbibigay po ng pagpupugay at pagsaksi, no? At tatanggap ng plaque. Mamaya po ay tutugon po sila sa kay si Junior Masiding Alonto. Okay. Atin pong panoorin ng video ng citation ng ating trustee. For Masiding Alangani Alonto Sr. Bantay ng mga Bayani Foundation, Quezon City, Philippines. Masiding Alangani Alonto Sr. of Ditsaan Ramain, Lanao del Sur, 1926 to 1997. Citation. For his unrelenting support to the Muslim cause, even as the Marcos dictatorship retaliated against him by confiscating his family home, closing his businesses, and banning him from traveling. For his role in the organization of the Muslims to resist further repression that was marked by the Jabida massacre of Muslim soldier trainees, the wanton killing of Muslims by Ilaga vigilante groups, and the other crimes perpetrated and supported by the Marcos regime. For helping expose to the international community the Marcos regime's abuses against Muslim communities and individuals, and for participating in protest rallies in the aftermath of the Aquino assassination, even as his health was already failing. In testimony whereof, the Bantayog ng Mga Bayani Foundation recognizes Masiding Alangani Alonto Sr. as hero in the struggle against the martial law dictatorship, and hereby honors him by engraving his name on the Bantayog Wall of Remembrance this 30th day of November 2021. Signed, Maria Cristina B. Rodriguez, Executive Director and Acting Chairperson, Research and Documentation Committee. Rafael M. Paredes, Member Board of Trustees, Chairperson, Screening Committee. Gilberto Itañada, Chairperson, Board of Trustees. Ang pagtanggap po ng plaque mula kay Masiding Alonto Jr. Ang pagtugon po naman ay maririnig natin sa kanya isa pong sigawang palakpakan. And I was just reminded, serendipity po, November 30 po, ang birthday ng ating bayaning si Masiding Alonto. Wow! Serendipity. Ang ganda ng gift natin sa kanya. Ito kanan? Kailangan ba na? Kailangan doon yung Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mainit na pagbati po sa inyong lahat. No words can sufficiently describe the emotions of joy, a sense of fulfillment, and closure, and honor that the Pantayog ng Mga Bayani Foundation has bestowed upon our late father, Masiding Alangani Alonto Sr. And in behalf of the Alonto family, we are profoundly grateful.
My father would have mixed feelings if he were around today, because he was a self-effacing man. He shunned the limelight, and he preferred anonymity, in contrast to his political family with a father and several siblings who were in fact public figures. In this context, he would have uttered the very words of Nelson Mandela, who once said, and I quote, "I have never cared much for personal prizes. A person does not become a freedom fighter in the hope of winning awards." However, my father would not mind being in the company of martyrs and patriots whose names are chiseled in the memorial wall of these hallowed grounds. A few may have been personal acquaintances. One name, already in the wall, Harun al-Rashid Lukman, was not only a brother in arms, but a brother-in-law, being a husband to his sister, Princess Tarhata Alonto Lukman, one of the first lady governors of this country. My father was apolitical, yet he was deeply concerned with the affairs of the state, most notably the terrible conditions that the Bangsamoro people were in. My father loved his family. He loved our mother, his children and grandchildren. But when the time came for him to choose between the tranquility of normal life and facing the dangers of despotism, he chose the latter. For him to stand up against tyranny and oppose the dictatorship was not a matter of choice. As a Muslim, it was a matter of obligation and duty. In retrospect, my father already saw in Ferdinand E. Marcos a despotic, violent streak as early as the 1960s. He and his siblings shared this premonition that the Marcos regime would plunge Moroland into conflict and place the whole country under authoritarian rule, moored on wholesale repression of human and civil rights, and an insatiable greed for power and wealth. My father was right. In March 1968, more than 100 Muslim Moro youth undergoing clandestine military training in Corregidor Island were mercilessly massacred by their military trainers. This was the infamous Jabida massacre that ensued out of Operation Merdeka, a Marcos covert project to invade Sabah, Malaysia, and seize this piece of real estate in North Borneo. The Moro trainees, who were mostly from Sulu and Tawi-Tawi, refused to continue their military training after they found out that their mission was to invade a neighboring Muslim state. This massacre ushered in the Bangsamoro struggle against the Marcos regime and resulted in the birth of the Moro liberation movement that my father helped create, especially in the recruitment and preparation of the Moro youth for the armed resistance ahead. In 1970, many parts of the Bangsamoro homeland were laid to waste by the ethnic cleansing depredations of the Ilaga paramilitary gangs unleashed by the Marcos regime. The horrendous atrocities and ritual mutilation of innocent and defenseless Moro men, women, and children were too much to bear for my father. He had to risk life and limb in his efforts to seek help from any source, willing to capacitate the Moro communities into defending themselves from the attack dogs of the Marcos regime. In addition, more than 300 mosques were destroyed and desecrated, while farm and farmlands by the thousands of hectares were forcibly abandoned by their Moro owners and seized by politicians, military men, and entities fronting for Marcos crony corporations. Martial law turned the Bangsamoro into one huge military garrison long before Gaza in occupied Palestine came into existence. We need not narrate here in great detail the horrific accounts of atrocities committed by the Marcos regime against the Bangsamoro. These are all documented in local and international reports. Suffice it to say
that thousands were either killed, injured, displaced, dispersed, and forced to flee as refugees. As far as my father and like-minded Moros were concerned, this was the Marcos legacy. A regime of tyranny, untold suffering, and horrific crimes against the Bangsamoro nation and the Philippine nation. Not long after Marcos was overthrown in 1986, my father became bedridden until his death in June 1997. To him, the overthrow of Marcos dictatorship was mission accomplished. He went to his death bringing with him this great satisfaction. Little did he know that we have come full circle and now see a rebirth of despotism repackaged to be more palatable to the new generation. The ugly head of tyranny, lies and deceit has reared itself in the most difficult of times as we find ourselves in a pandemic of massive disinformation and historical distortion never seen before in Philippine political history. Historical distortion must be confronted with historical truth. Historical wrongs should be rectified by justice in the Bangsamoro as well as in the rest of the country. We cannot be oblivious to the reality that we are once again facing a malevolent threat from those who are obsessed in restoring what has already been rejected by the people. We, the descendants of those who fought for freedom, justice, and peace, have to stand together to prevent such a catastrophe from happening again. Indeed, let us not build more walls of remembrance. We want this fight to end now and end well for the Filipino people. Bilang pangukas, kami po na naiwang pamilya ni Alhaj Masiding Alangadi Alonto Sr. ay taos-puso nagpapasalamat sa bantayog ng mga Bayani Foundation, lalong-lalo na sa tagapangulo nitong si dating Senador Wigberto Tunyada at ang mga membro po ng Board of Trustees at field workers nito hinggil sa pagbibigay, pugay at parangal sa aming yumaong ama na nakibaka laban sa diktatura ni Marcos. And to our Father, may you find comfort and peace in this worldly recognition given on your 95th year today, having been born in November 30, 1926. Happy birthday, Dad! Mabuhay po kayo, mabuhay po tayong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Thank you very much. Mabuhay ka, Masiding Alangadi Alonto Sr. Mabuhay! Maraming pong salamat. Ngayon po, tinatawagan po natin yung ilang nakarating ritong pamilya, kaibigan ni David Borja. At naririto po, lumipad rin dito ang kanyang may bahay na si Anita Borja para sa okasyon, kasama ang mga anak. Naririto po ba sila? At ang ating pong trustee na si Esther Isberto ay magbabasa ng citation para kay David Borja through video.
Bantayan ng mga Bayani Foundation, Quezon City, Philippines. David Sabadukia Borja of Iligan City, 1949 to 1990. Citation: for his steadfast commitment to democracy amidst fascist repression under martial law, even as he was arrested, tortured, and detained without charges. For leading in the education, organization, and mobilization of trade unions in Mindanao against militarization, mass arrests, torture, extrajudicial killings, and other crimes under the Marcos dictatorship. For fearlessly supporting activists working underground, generously providing resources, including opening his home despite the risks to himself, his family, and his career. For promoting union alliances in Mindanao, leading to the formation of the Mindanao-wide alliance of 200 unions na MAMIN to counter the anti-labor and anti-people fascist policies of the Marcos dictatorship, and for consistently championing the interests of labor in the face of harassment and bribes by employers and threats by the military until his assassination by suspected soldiers in April 1990. In testimony whereof, the Bantayog ng mga Bayani Foundation recognizes David Sabadukia Borja as hero in the struggle against the martial law dictatorship, and hereby honors him by engraving his name on the Bantayog Wall of Remembrance this 30th day of November 2021. Maria Cristina V. Rodriguez, Executive Director and Acting Chairperson, Research and Documentation Committee. Rafael M. Paredes, Member, Board of Trustees, Chairperson, Screening Committee. Wigberto E. Cañada, Chairperson, Board of Trustees. Ang magbibigay po ng pananalita bilang tugon ay ang kaniyang byuda, si Anita Borja. Sino po? Ang anak po niya. Diana. Magandang araw, magandang umaga sa lahat. Magandang araw sa lahat na nandito para sa importanteng araw na ito. Isang mainit na pagbati mula sa Mindanao. Ang parangal na ito para sa aking ama na si David Sabadukia Borja ay isang nakakaimportante at nakapakagandang closure sa buhay ng pakikibaka ng aking ama. Closure dahil sa loob ng 3 dekada at 1 taon mula ng aking ama ay pinatay ng mga galamay ng diktadora at kaaway ng kalayaan at demokrasya na nandoon pa rin ang pakiramdam na parang regrets. Bakit kasi nakonektahan pa sa first quarter storm ang aking ama? Bakit kasi sumali pa sa kilusang Mayo Ono o KMU? Bakit kasi naging leader pa siya ng mga mamumuo o labor sector? Sana hindi siya namatay. Maraming bakit, maraming sana. Although most of the times, my rational and patriotic mind would tell me I should be proud of my father. Dahil binuhis niya ang kanyang buhay
para sa karamihan, para maging malaya sa kahirapan at pang-abuso ng mga burokrata, kapitalista. Tama lang na ginawa niya ang kanyang ginawa dahil nagbunga ito ng mas malawak na kaalaman para lumaban at wakasan ang panunupil sa mga labor organization at mabigyan ng mga mamumuo ang mas makatao na sweldo at work environment. Parang siso ang mga isipan na yon hanggang sa oras na ito sa naparangal ang aking mahal na ama, si David Sabadukia Borja, nitong bantayog ng mga bayani. Para sa amin, kanyang mga anak, ito ang isang patunay, patibay na ang aking ama ay isang bayani, na ang kanyang adikain ay tama at makapag-ambag para sa maging mas mapagbantay o vigilant ang mamamayan na isulong ang mas malayang pamamayanan. Taos-pusong po akong umaasa at nagdarasal na ang mga sakripisyo ng aking ama at ating mga bayani para baguhin ang mga nakaraan ay hindi mawala ng saysay dahil mawawalan tayo ng bantay laban sa paniniil at diktadora. Maraming salamat po sa bantayog ng bayani for keeping the spirit of heroism through this award. Masyadong nakaka-inspire po to fight tyranny, dictatorship, corruption, unrelentlessly and bravely. Maraming salamat po at nawa patnubayan tayo sa puong may kapal. Patuloy tayong gamitin para sa pagpanday ng mas malaya, matatag at mas ganang buhay para sa lahat. Mabuhay po ang bantayog ng mga bayani. Mabuhay ka, David Sabadokia Borja. Mabuhay! Maraming pong salamat. Ngayon naman po, inaanyayahan namin ang pamilya ni Setas Nick Perez dito po sa unahan. Wala siyang family. Mga kaibigan mula sa SDK, meron po bang pwedeng sumama rito at mag-witness? Okay. Yung mga kasama natin para kay Nick Perez. Perez ka nga pala, no, GP? Si Ma'am Girlie daw. Okay. Nesitas Nick Perez, ang ating pong trustee, inihahanda po ang isang video para basahin ang isang citation para kay Nick Perez. No. At si Professor Joey Monsayak ng Bulacan State U ang magbibigay ng ilang salita later. Video rin, no? Meron daw. Naka-ready ba? Meron video. Sige. Bantayog ng mga Bayani Foundation, Quezon City, Philippines, cites Nicetas Año Perez of Santa Cruz, Laguna, who lived from 1948 to 1976. Citation: for using his writing abilities as a student journalist to help his fellow students to understand and protest national issues such as the Sabah conflict, the Vietnam War,
the presence of U.S. bases in the Philippines, and the rising militarization in the country. For organizing students, agricultural workers, and fisher folk in Laguna to protest the rising fascism of the Marcos regime even before the declaration of martial law. For staunchly resisting the Marcos dictatorship even under detention, leading to his heroic escape, and for committing his life to pursuing the people's struggle for democracy, including giving up his life while organizing farmers in the Quezon-Bicol border area in 1976. In testimony whereof, the Bantayog ng mga Bayani Foundation recognizes Nicetas Año Perez as martyr in the struggle against martial law dictatorship, and hereby honors him by engraving his name on the Bantayog Wall of Remembrance this 30th day of November 2021. Signed, Maria Cristina V. Rodriguez, Executive Director and Acting Chairperson, Research and Documentation Committee. Rafael M. Paredes, Member, Board of Trustees, Chairperson, Screening Committee. And Wigberto Tanyada, Chairperson, Board of Trustees. Mabuhay si Nicetas Año Perez. Tinatanggap po ang plaque at citation ni Ginoong Roldan mula po sa Bantayog ng mga Bayani, Vice Chair Bobby Malay. At meron po tayong inihandang video mula sa Bulacan State University bilang pagtugon po ni Professor Joey Monsayak. Atin pong panoorin. Nagpapasalamat kami sa mga pangyayari ngayon sapagkat ang aming namayapang kaibigan na si Nicetas Perez, na tinatawag namin si Nick Perez, ay malalagay na rin ang pangalan sa listahan ng mga bayani. Ang totoo kami sa mga kamag-aral niya sa LLQ ay matagal na naghihintay na kilalanin ang kanyang mga nagawa sa bayan. Totoo na ang lahat ng tao ay sinisilang at namamatay. Maaaring isilang ang isang tao sa isang malaking mansyon o mamahaling ospital at ang isa naman ay isilang sa isang dampa o sa ilalim ng tulay o sa bangketa. Subalit ang pagkakaiba ng dalawang pagsilang ay kung paano nilang ginamit at inubos ang kanilang buhay sa kanilang pag-iral sa mundo. Maaaring ang isa ay nabuhay para sa kanyang sarili lamang at ang isa naman ay nabuhay para sa kanyang kapwa at sa inyong bayan. Si kasamang Rick ay nabuhay para sa kanyang kapwa at sa inyong bayan. At dahil doon, ibinuwis niya ang kanyang buhay sa panahon ng batas militar sapagkat isa siya sa mga tumugon sa panawagan na labanan ang diktatorya. Nalulungkot kami sa kanyang kamatayan, subalit natutuwa naman kami sapagkat hindi siya nagkalit ng kanyang kakayanan upang maisulong ang revolusyon laban sa martial law. Kinagagalakan namin na maging kaibigan, kasama ulit. Kinagagalakan namin na kabilang ka sa mga kabataan na naglingkod sa ating bayan. Mabuhay ka, kasama ulit. Mabuhay ka, Nicetas Año Perez. Mabuhay! Tinatawagan po natin ngayon ang pamilya, mga kaibigan, kasamahan ni Mindaluz Quesada para
Ang ating pong trustee, si Attorney Shell Jokno, ang magbabasa ng citation, at ang anak na si May Quesada Medina ang tatanggap ng plaque at magbibigay ng maiksing salita. Pakinggan po natin ang citation. For fearlessly organizing and raising the political awareness of health workers, especially the nurses, to fight for their rights and welfare in the face of repression under martial law. For drawing the nurses, doctors, and other health workers sector into the people's struggle against the Marcos dictatorship. For her role in actively organizing multi-sectoral alliances that spearheaded protests against the Marcos dictatorship and for the return of democracy. For consistently advocating the reforms in the health sector that ultimately benefit the poor through street protests during martial law and later as a delegate to the 1987 Constitutional Convention, greatly contributing to the passage of the Philippine Magna Carta for Public Health Workers in 1992. In testimony whereof, the Bantayog ng Mga Bayani Foundation recognizes Minda Luz Melendez Quesada as hero in the struggle against the martial law dictatorship and hereby honors her by engraving her name on the Bantayog Wall of Remembrance this 30th day of November, 2021. Mainit na pagbati po sa ating lahat. Ang saya-saya po ng mama ni Minda dahil talaga ito ay para sa atin. So magandang umaga po sa ating lahat. Nagpapasalamat ang pamilyang Quesada sa Bantayog ng Mga Bayani Foundation sa parangal na ito para sa aming mama na si Minda Luz Melendez Quesada. Sa alam namin, ang mama hindi niya hinahanap ang anumang parangal o pagkilala sa kanyang mga nagawa. At kung may parangal tulad na ito, hindi niya ito sasarilihin. Isasama niya rito ang mga kaakbay niya sa pagsulong ng mga pakikibaka. Kaya napakaganda po na nandito po kay lahat dahil kasama po kayo. Sinulong niya ang reforma sa lipunan, kanusugan bilang isang batayang karapatan at dignidad ng mga health workers. Kung buhay pa ang mama, kasama siya sa mga frontliners natin sa pagpindig para sa kanilang karapatan. Alam niyo, nung bata kami, sinasama niya kami sa community work niya tuwing weekend. At hindi nagtagal, nagkikita-kita na lang kami sa lansangan, sa mga rally, kahit magkaiba kami ng sektor. Siya sa health, at kami magkakapatid sa cultural, meron ding taga-media, at meron din sa grupo ng pesante. Siya ang gabay at modelo namin sa pakikipagkapwa. Minahal at sinamahan niya kami at tayong lahat sa pagdiwang at pagsubok, sa hirap at saya. Kaya mahal na mahal namin siya. Alam namin na mahal niyo rin siya. Ang aming mama, ang aming Minda. Maraming salamat po sa lahat. Mabuhay ka, Minda Luz Melendez Quesada,
Mabuhay! Palagay ko ay maiiwan uli kayo rito sapagkat ang susunod natin pararangalan ay si Doc Bobby de la Paz. Bagong tradisyon po ito ng bantayog ng mga bayani na in addition to mga bagong pangalang isasama sa Wall of Remembrance, pumipili po ng dalawa na dati nang nandyan na gusto nating alalahanin muli. Mahirap makalimutan just because nandyan na sila sa pader. At ang pinili po sa taong ito, dahil nga tayo nasa panahon ng COVID, matingkad ang usapin ng kalusugan, ay dalawang bayani na ang kanilang pangunahing larangan ay larangan ng kalusugan. Kaya ang una po nating paparangalan, Meth. Ang una po nating paparangalan ay si Dr. Lemberto Bobby de la Paz, at ang babasa po ng citation ay si Vice Chairperson po nating si Carolina Bobby Malay, at ang magbibigay ng maiksing salita na dati akala na may video pero ngayon ay face-to-face ay ang byuda niyang si Dr. Sylvia de la Paz. Ito po ang citation para kay Remberto Daniel Alcantara de la Paz ng Maynila, na ipinanganak noong 1952 at namatay noong 1982. Sabi po dito, for joining organizations such as sa Samahan ng mga Makabayang Siyentipiko, Liga ng Agham para sa Bayan, Progresibong Kilusang Medikal, and the Medical Student Society, and helping orient his fellow medical students about the persistent problems of Philippine society. For turning his back on a potentially lucrative medical career and opting to serve the poor in Samar Province in a community-based health program which involved traveling to far-flung villages to provide care for the sick and to instruct community health workers, for exposing how an unjust social system is itself a disease that affects the population, mostly the poor and powerless, and for risking his security and eventually giving up his life in the service of the poor. In testimony whereof, the Bantayog ng Mga Bayani Foundation reaffirms its recognition of Humberto Daniel A. de la Paz as martyr in the struggle against the martial law dictatorship. His name first engraved on the Bantayog Wall of Remembrance in 1992. So affirmed this 30th day of November 2021. This is signed by Rafael Paredes, member of the Board of Trustees and Chairperson of the Screening Committee, Maria Cristina V. Rodriguez, Executive Director and Acting Chairperson of the Research and Development and Documentation Committee, and by our Chairperson of the Board of Trustees, Roberto E. Tanyado. Si Dr. Sylvia de la Paz po ang magbibigay ng tugon.
Isang maalab na pagbati sa atin lahat. Masaya ako, nakikita-kita na naman tayo dito. Reunion na naman ito. In behalf of the family of Dr. Bobby De La Paz, I wish to thank Bantayog for honoring him as a hero again, having been among the 3,257 people who were meted extrajudicial execution by the U.S. Marcos dictatorship on April 24, 1982. Bobby was a suspected communist. Like many others who were killed by government forces, none of whom were ever convicted, he was working with NGOs critical of government and its neoliberal policies that spelled misery for majority of the Filipinos and economic and political power for only a few families, notably the Marcos family. No, Marcos is not a hero and never will be. We will not allow any one of his progeny to revise history, nor for his widow to escape her jail sentence for many counts of graft and corruption. Not in our watch. Let us be vigilant and work for the restoration of peace in our hearts, not the peace of the cemetery, but one based on justice, where there is food and shelter for all who work. Let us ensure the downfall of the Marcos family and all their cohorts who stop at nothing to perpetuate themselves forever to avoid paying for their crimes. 2022 is an election year. Let us raise our people's consciousness about the horrors of the Marcos martial law period, their greed for power amidst abject poverty of the rest of the Filipino. Para kay Bobby, kung saan ka man naroroon, ito ang nais kong maiparating sa iyo. Maraming mga taong nagising sa iyong pagpanaw at dumami ang sumali sa mga organisasyong tumututol sa mga ginagawa ng mga administrasyong kumakampi kay Marcos. Malaki na ang atin anak, si Yayo, Ramon Daniel de la Paz, may sarili ng isip at buhay, at kasama ni Sharon, ang kanyang kabiyak, nagpapatakbo ng restaurant na siyang ambisyon mo na sana noon, di ba? Magluto sa mga piling-piling mga kaibigan. Miss namin ikaw, lalo na ang iyong mga aral tungkol sa walang kamatayang tatlong ismo. Paano wakasan ito at gawin ang panibagong sistemang wala nang dahilan magpatayan pa upang manatili sa poder ang iilan lang. Higit sa lahat, miss na miss ko ang iyong chocolate cake. Soft, moist, and yummy, and most of all, made from the heart. Salamat. Mabuhay ka, Remberto Daniel Alcantara de la Paz. Mabuhay! Tinatawagan po natin ang pamilya ni Dr. Juan Jani Escandor. No? The same group stays. At
Si Dr. GP ang babasa ng citation ng aming isang trustee para kay Dr. Janice Candor, ang kanyang apo na si Candy Iskandor, ang tatanggap at magbibigay ng pananalita later. So may we call on Dr. GP para sa citation. Dahil ho health ang ating ino-honor, nire-remind lang ho kayo sa protocols. Konting distancing. And wear your masks. Bantayog ng mga Bayani Foundation, Juan Barameda Escandor of Gubat, Sorsogon, 1941 to 1983. Citation: for joining the Kabataang Makabayan as a student, the Sorsogon Progressive Movement, and the Progresibong Kidusang Medical, participating in protest actions during the first quarter storm, and helping provide medical services to flood victims in Central Luzon in 1972. For working in urban poor communities and organizing among the hospital workers at the University of the Philippines, Philippine General Hospital, where he eventually served as medical doctor and later consultant at the hospital's radiology department. For leaving behind a promising career and choosing to volunteer and work among the poor in the rural areas of Cagayan Valley, and for heroically facing harassment, arrest, torture, and finally death in the hands of constabulary troopers, and by giving up his life, providing inspiration to others, and thus helping build the forces that defeated the Marcos dictatorship. In testimony whereof, the Bantayog ng Mga Bayani Foundation reaffirms the recognition of Juan Barameda Escandor as martyr in the struggle against the martial law dictatorship. His name first engraved on the Bantayog Wall of Remembrance in 1994. So affirmed this 30th day of November 2021, Rafael M. Paredes, Member Board of Trustees, Chairperson Screening Committee, Maria Cristina V. Rodriguez, Executive Director and Acting Chairperson, Research and Documentation Committee, Wigberto E. Tanyada, Chairperson, Board of Trustees, Bantayog ng Mga Bayani. Ang plaque po ay tatanggapin ng apo ni Dr. Escandor, si Jair. At ang magbibigay po ng tugon ay ang kanyang pamangkin na si Candy Escandor. Si Jair na rin po ang magbibigay ng tugon. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Jair Escandor, ang apo ni Dr. Johnny Escandor. Ngayong araw ay ang ika-30 ng Nobyembre, o mas kinikilalang kaarawan ni Andres Bonifacio, isang bayani na tumayo at lumaban at nagtayo ng grupong KKK na naging instrumental sa laban kontra Espanya. Bakit ko nga po ito muling binabanggit? Ang laban ni Bonifacio ay bunga ng kanyang lubusang pagmamahal sa kanyang bayan. Isa siyang produkto ng kanyang panahon. Tumugon siya sa tawag ng pagpapakabayani sa harap ng opresyon at pananamantala ng kanyang panahon sa ilalim ng mapang-aping pamamahala ng mga Espanyol. Mula noon, nagkaroon tayo ng maraming mga Andres Bonifacio sa ating kasaysayan. Mga individual na tumayo at lumaban sa sistemang mapang-api. Ngayong araw, inaalala natin ang buhay ni Dr. Juan Escandor, isang doktor sa baryo
Nabuhay siya sa panahon ng pagsikat ng pasismo sa ilalim ng dating diktador na si Ferdinand Marcos. At siya'y sumabay sa alon ng mga umalsa laban sa tiraniya nito. Sabay sa kanyang pag-aaral ng medisina ay ang kanyang pag-aaral ng lipunang Pilipino at ang mga kondisyong nagpapahirap sa maraming Pilipino. Sa kanyang bawat galaw ay nasa isip niya lagi ang ultimong layunin na palayain ang Pilipinas mula sa tiraniya at opresyon sa ilalim ng rehimeng Marcos at mga ibang mapang-api at mapagsamantalang puwersa. Sa pagpasok niya sa larangan ng kalusugan, siya'y naging doktor ng bayan. Ginamit ang kanyang husay at talino sa paglingkod sa masang-aping Pilipino. Sa kanilang dedikasyon sa harap ng panganib at pagbanta ng Estado, may tuturing nating sina Dr. Juan Escandor at mga katulad niya, kanyang mga kasama bilang mga bayani ng bayan, mga Andres Bonifacio ng kanilang panahon. Ngayon, muli tayong nasa ilalim ng tiraniya, sa ilalim ng kasulukuyang liderato, at posibleng mapasailalim muli tayo sa paghahari ng isang Marcos. Ngayong araw ng ating pagdiriwang ng kaarawan ni Bonifacio at pag-aalala sa buhay ng mga martir ng bayan, tayong kasalukuyang henerasyon ay may tungkulin na tumindig at umaksyon sa harap ng matinding atake sa ating mga pandemokratikong karapatan. Hinihikayat ko kayong lahat, lalo ng aking henerasyon, mga kabataan, na tumindig at lumaban sa kasalukuyang mga pwersang mapang-api at mapagsamantala. Magbuhos tayo sa mga botohan sa susunod na taon sa lansangan upang iparinig sa mga namamahala ang ating mga panawagan at lumubog tayo sa batayang masa at magkapit-bisig sa kanilang pakikibaka. Gamitin natin ang ating mga husay at talino sa pagsilbi sa ating kapwa. Ipagpatuloy natin ang laban ni na Dr. Juan Escandor at ang kanyang mga kasama, mga martir ng bayan. Tayo ang bagong henerasyon ng mga Andres Bonifaciong titindig para sa bayan. Isang taas kamaong pagpupugay sa mga Dr. Johnny Escandor at sa mga martir ng bayan. Maraming salamat at bilang tugon mula naman sa mas nakatatandang henerasyon sa tawag ng hamon ng kabataan, si Dr. Mike Tan ay magbibigay ng testimony para kay Dr. Escandor. Hindi po testimony ko. No? Ito ay galing sa isang libro ni Dr. Ting Tiong Ko, isang surgeon. Sinulat niya itong talambuhay ni Ting Tiong Ko. There's a particular chapter na napakahalaga. Goodbye, Jimmy. Ang pamagat. No, he put here Jimmy. Baka ibang pangalan ni Johnny. Sige, gawin natin Johnny. Okay. So, nandito nga na he was driving that day. Medyo iba daw yung araw na yan nung nagta-drive siya. But walang traffic, no? And then, he realized he was the only car in the intersection. I quickly punched through the buttons in the car radio. Ominous silence. I turned the dial until I found a faint broadcast of Christmas carols in September. Of course, we have that now, always in September. No? Then a tired-sounding male voice announced that this was a broadcast of the armed forces of the Philippines. I jerked the car through the red light and floored the gas. It had come, and on my duty day, in no time I screeched to a parking in front of dorm 5, PGH yan. I was rushing in, clutching my tote bag to change into my scrub suit, my fighting uniform, when I collided with Johnny E. He was rushing out, stuffing his clothes into a small bag he carried. We picked ourselves up wordlessly and hurried on. A few yards away, as an afterthought, he called out the warning to me. Ting, Ting, martial law, ingat. I looked back and waved to him in acknowledgement. I did not have time to talk. Neither did he. We were both rushing in different directions to do what each had to do. He to the mountains,
and I to the emergency room. But we were really fighting the same war. That was the last time I saw Johnny E. I would later hear of his exploits against the Marcos military in Bicol and other areas in Luzon. Eventually, he would be caught, tortured, murdered, mutilated, and his corpse defiled by shadowy people who carried guns. He died young. I hardly knew him, and we didn't say goodbye. Yan ang buhay sa martial law. Sana hindi na maulit ito. No? Maraming salamat. Mabuhay ka, Juan Barameda Escandor. Mabuhay! Habang bumabalik po sila sa kanilang upuan, uulitin po natin yung ating simpleng ritual ng pagkilala at pagpupugay sa ating mga bayani at martir sa araw na ito. Muli po, tutugtog ang gong ng 6 na beses at pagkatapos po ay tatawagan nating muli ang 6 na ating pinararangan ngayon at pagkatapos ng bawat pangalan ay muli nating isisigaw na mabuhay sila. Muli po, parangalan natin ang ating 6 na bayani at martir na ating pinararangalan sa araw pong ito. Mabuhay ka, Masiding Alonto Sr. Mabuhay! Mabuhay ka, David S. Borja. Mabuhay! Mabuhay ka, Nicetas A. Perez. Mabuhay! Mabuhay ka, Minda Luz M. Quesada. Mabuhay! Mabuhay ka, Remberto A. de la Paz. Mabuhay! Mabuhay ka, Juan E. Escandor. Mabuhay! Mabuhay ang ating mga bayani at martir ng bayan. Mabuhay silang lahat. Muli, sabay-sabay nating itaas ang ating kamao at magpugay sa kanila ng mabuhay kayo mga bayani ng bayan! Mabuhay! Ngayon, tayo po ay susumpa ng ating katapatan sa ating mga martir at bayani. Sa darating na taon ay magkakaroon tayo ng eleksyon at pagkakataong ito upang ipakita na ang halimbawa ng mga martir na ating mga itinatanghal ay hindi natin nakakalimutan o nakakaligtaan. Ang ating isasabuhay at paabot sa ating makakaya ay gagawin natin. Makikita ang sumpa sa likod ng ating magazine. So, narito po sa likod. At tinatawagan po natin ang isa nating relative, si Francis de la Cruz, upang pamunuan ang pagpapasumpa. Gandang umaga po. Mangyari pong tumayo tayong lahat habang bibigkasin natin ang ating sumpa. Yung pong sumpa ay nasa huling bahagi ng ating programa. Sabay-sabay po tayo. Ito ang sumpa ko. Ito ang sumpa. Sabay-sabay na lang po. Lalaban ako sa lahat ng uring paghaharing hindi demokratiko. Hahadlangan ko ang pagbabalik ng mga kagawiang
tulad ng sa diktadurang Marcos. Hindi na dapat bumalik ang matinding pagkatakot ng mga Pilipino sa kanilang sariling gobyerno. Igigiit ko na kasinungalingan ang pagsasabing sa panahon ng batas militar ay namuhay tayo sa kapayapaan at ginhawa. Igigiit ko ang itinuturo ng ating sariling kasaysayan na ang demokrasya ay di hamak na mas mabuti kaysa diktadurang rehimen ni Marcos. Hindi ko iboboto ang sinumang politikong nagbubulag-bulagan sa mga krimen ng rehimeng Marcos na hanggang ngayon ay hindi pa naitutuwid. Hindi ko iboboto ang sinumang manloloko na nagyayabang na ang diktadura ni Marcos ay naging mabuti para sa bansa at sa mamamayan. Hindi ko iboboto ang sinumang kandidato na nangangakong itutuloy ang mga patakaran at programa ng rehimeng Marcos. Isinusumpa ko, isinusumpa nating lahat, never again, di na muli, hinding-hindi na natin pababalikin ang kakilakilabot na panahong iyon. Magandang umaga po sa inyo lahat. Mabuhay kayo! Ating tingnan ang mga mukha ng ating mga martir at bayani. Isipin natin habang tumatakbo ang video na marami sa kanila ay mga bata. Hindi na umabot sa katandaan, ni hindi nakapagpamilya o nakatapos ng pag-aaral o nagkatrabaho dahil ibinigay nila ang buhay para sa bayan. Ang iba naman ay hindi nagpatalo sa kanilang pagkakaroon ng mataas na estado sa buhay o katandaan o kahinaan upang ialay ang anumang kakayanan upang tumutol sa diktadurang Marcos. Saglit po nating makikita muna ang ating mga bayani sa ating Wall of Remembrance. Pagkatapos po ay dahan-dahan tayong magpoposisyon patungo doon sa pader. So saglit lang po na nating tingnan muli ang mga larawan ng ating mga martir at bayani ayon sa mga larawang na tipon natin. To H. Agatep Zacarias, Aguilar Zoro C, Aguirre Danilo M, Alcantara Jose, Alegre William D, Alejandro Leandro L, Alingal Godofredo B, Alto Leo C, Alvarez Amada E, Alvarez Emmanuel I, Alvarez Marsman T, Amatong Jacobo S, Anastasio Marciano Jr., Andal Reynante C, Andres Trefonio. Ang 5, Edgar, Anos Leopoldo A, Aquino Benigno S. Jr., Aquino Corazon C, Aquino Eduardo, Aquino Jeremias A, Arce Merardo T, Arce Santiago, Arceo Ferdinand M, Ariado Antonio G, Arnia Juliet C, Asuncion Filomena G, Atencia Monico M, Baez Aloysius U, Balando Liza, Balse Floro E, Baros Maria Lorena M, Bautista Manuel C, Beg William Vincent A, Belone Alexander A, Beloria Vicente L, Beltran Crispin, Bernardo Pepito V, Blas Catalino D, Bontia Evelia V, Borlongan Edwin G, Broca Catalino O, Bukag Renato L, Bueno David T, Bugay Amado G, Burgos Jose G. Jr., Cabarubias Tranquilino, Cabrera Claro, Kailing Crisostomo, Calderon Jose R. Jr., Calixto Leopoldo Y. Jr., Camus Fortunato, Carino Jennifer K., Castillo Aquilino, Castro Rolando M., Catalia Cristina F,
Cayon Cesar T. Cayunda Herbert P. Celestial Artemio S. Jr. Cervantes Benjamin H. Cesar Alfredo Jr. Checa Jorge. Chiba Coronacion. Chua William T. Chuydian Mary Consuelo. Clarete Romilo Noel M. Climaco Cesar. Concepcion Roberto R. Constantino Renato. Conti Mary Concepcion. Cortés Eliezer E. Cortés Delia R. Cortés Hernando. Crismo Romeo G. Cupino Edgardo R. Dalama Elma V. Tangente. Dalisay Fortunato M. Dalisay Remigildo P. Dapog Eliseo G. Dayanan Michael. De Guzman Lucio P. De Jesus Jeremias S. De Heran Pepito L. Del Rosario Carlos B. Del Rosario Ninfa B. De la Fuente Edward L. De la Paz Remberto. De Mejillo Rodney A. De Veraturda Dennis Rolando R. Di Maranan Mariani C. SFIC. Dingkong Demosthenes. Diokno Jose W. Dizon Jose P. Dohilio Edgardo. Domingo Silme G. Dorotan Manuel G. Dueñas Ruth E. Dulag Macliing. Dumok Pedro Sr. Enriquez Albert R. Escandor 1B. Escribano Suelen C. Esperon Fernando T. Espinas Alberto T. Estela Simbulan Lourdes. Evangelio Ronilo T. Faustino Gerardo T. Favali Tulio. Federis Rolando M. Fernandez Jesus F. Fernandez Pablo G. Fernandez Resteta A. Filio Ricardo P. Flores Seferino A. Jr. Fortich Antonio Y. Francisco Oscar D. Franco Robena T. Gabriel Luis I. Galase Arthur E. Galang Reyes Rosalinda. Garcia Enrique Voltaire R. Jr. Garduche Lagman Lourdes. Gavanzo Cesar Jr. Gayudan Lumbaya. Giliego Bonifacio H. Glor Melito T. Gomez Margarita F. Gonzaga Mary Virginia. Gonzales Nicanor R. Jr. Gray Eugene C. Guevara Rogelio. Hicaro Cesar E. Hilao Liliosa R. Hilario Antonio M. Hizon Manuel L. Jr. Joliero Manolo J. Ilagan Laurente C. Ilagan Rizalina P. Ipong Inocencio T. Ayores Romulo. Harabelio Juvelin. Hasul Alfredo V. Hasul Ramon V. Javier Evelio B. Jimenez Esther M. Jimenez Mary Bernard. Jimenez Magsano Leticia. Hobson Edgar Hill M. Jose Joel O. Huco Estelita G. Labatos Alex D. Labayen Julio L. Lacaba Emmanuel F. Lakbao Ernesto D. Ladlad Maria Leticia Pascual. Lagarteja Elmer. Lagman Hermon C. Lagok Rodolfo G. Lagarder Edwin C. Lambrito Vergel E. Lansam Lorenzo C. Lanzona Eduardo E. Lape Angelina M. Laurelia Francisco C. Lazo Emmanuel F. Leanio Salvador F. Legislador Edmundo R. Librado Erasto Nonoy L. Dingad Jose B. Llorente Teresita E. Locanilao Norberto S. Lontok Bayani P. Lopez Mariano M. Lorca Napoleon P. Lorca Rolando P. Loreto Mary Catherine. Lukman Harun al-Rashid. Lunas Ruben M. Maglantay Rizaldi Jesus M. Magpantay Aurelio D. Mahinay Julieto.
Mahinay Rodolfo C., Malay Armando J., Malay Paula Carolina S., Malikay Alfredo L., Manaog Rodelo Z., Manglapus Raul S., Manimbo Renato T., Marasigan Violeta A., Marcos Maria Violeta AMP, Martinez Asuncion C., ICM, Medina Constantino R., Megalien Rogelio S. Jr., Mendoza Alfredo L., Mendoza Armando L., Mercado Laverne D., Messina Pastor R., Mijares Antonio S., Mirabueno Vicente A., Molintas Wright M. Jr., Monares Claro S., Mondejar Maria Luz U., Monte Alto Rodolfo T., Morales Horacio R. Jr., Morales Nicasio M., Morales Rogelio C., Mordeno Rodrigo, Muñoz Palma Cecilia, Nieva Antonio Maria O., Obispo Emmanuel M., Olalia Felixberto Sr., Olalia Rolando M., Olivar Mateo, Ongpin Jaime V., Ontong Manuel F., Orbe James M., Orculio Alexander L., Ordonez Siegfried A., Ornopia Añana C., Orot Nanita T., Ortigas Gaston Z., Ortigas Virgil M., Ortiz Pacifico A. S.J., Osorio Magnifico L., Padilla Sabino G. Jr., Paduano Joji S., Palabay Armando D., Palabay Romulo D., Par Maria Socorro B., Pacetes Benedicto M., Pastor Fernando T. Sr., Pedro Purificacion A., Peña Jacinto D., Peralta Romulo, Perez Dante D., Pesquesal Florencio S., Petalcorin Raimundo O., Pinguel Baltasar A., Laquino Joel B., Ponce Rodrigo Jr., Príncipe Nestor L., Prudente Nemesio E., Peruganan Miguel C., Kimpo Ishmael F. Jr., Kimpo Ronald Jan F., Quintero Eduardo T., Ragrahio Clemente P., Rezabal Quintanar Esther, Resus Arnulfo A., Reyes Cecilio A., Reyes Jose B.L., Reyes Victor D., Rigos Cirilo A., Robles Reynaldo L., Roses Joaquin P., Rodrigo Francisco A., Romano Rosaleo B., CSSR, Roque Magtanggol S., Rojas Sofronio P., Salak Roberto C., Sales Jessica M., Salili Edgardo G., Salonga Jovito R., Salvador Soledad M., Sanchez Augusto S., Santos Antero G., Sarmiento Abraham P. Jr., Silva Lazaro P., Sin Jaime L. Cardinal, Sison Modesto C., Sison Teresito D., Solana Nicolas M. Jr., Sontiliano Francis M., Santa Ana Ronilo J., Suarez Juanito S. Jr., Sumila Michael J., Suyat Benjamin, Taka Arturo M., Tagamalila Antonio S., Tagamalila Crispin S., Tan Manuel L., Tan Mary Christine L. RGS, Tanyada Lorenzo M., Tangente Jose T., Tauho Ramraflo S., Tayag Carlos N., Tihanki Claudio, Tejones Cesar T., Tierra Noel C., Tiglao Raquel A. Edralin, Torres Alex G., Torres Amanteflor A., Umali Ismael G., Valcos Danilo C. Jr., Valenzuela Chofilo B., Valerio Nilo Christopher Jr., Velez Jose Marie U., Viernes Jean A., Villasilio Venerando, Villados Simplicio, Villanueva Marcelino M., Vismanes Danilo, Vichaco Maria Antonia Teresa V., Yap Manuel D.R., Ibanez Roland Y., Yorak Heidi B.,
Yuchenko Alfonso T. Yuyitong Quintin G. Yuyitong Rizal C.K. Zaldivar Calixto O. Zumel Antonio L. Ngayon po ay bubuksan na natin ang pader at tayo inaanyayahang pumunta doon upang saksihan ang mga nakaukit na pangalan ng ating apat na bagong tanghal na bayani't martir. Ang pangalan ng dalawang doktor ay makikitang nakaukit sa pader at tatawagin natin uli ang ating mga trustee at ang mga pamilya upang lumapit sa pader at buksan ito. Naghanda tayo ng mga kandila at mga bulaklak para ating ialay at sindihan. At habang tayo patungo roon, pwede nating awitin na rin ang ating awit ng panata sa kalayaan natin, ang bayan ito. Ang bayan kong Pilipinas, lumay ng gintong bulaklak, pag-ibig sa kanyang panahon, nakalay na yan at ilan, sa kanyang lumiyak ganda. Ibon mang may layang lumipad, pulungin mo at umiiyak. Bayan pa kaya saktan nila, ang liman na sa makaalpas. Pilipinas kong minuna, walang remembrance na naroon nakauwi ang mga pangalan ng ating bagong pinaparalang bayan. Sarap
Okay, wala kang malasakit. Boy, okay na daw. Boy, okay na daw. Sa likod muna. Okay na?